car charger direct to the battery, 12 volts to 24 volts. This assembly, direct to the wire para magamit sa mga sasakyang pandagat. May charger sila, no? So ito sa customer ko na pinagawa nila para may charger ang kanilang sasakyang pangdagat. So tinanggal ko para makita ko kung nasaan yung positive at saka negative. Yung spring, yan ang positive. Yung nasa center, yung may spring, yan ang positive. Yan, dito, positive yan. Yung sa gilid, yun naman ang negative wire. So tinanggal ko muna yung spring para idikit ko yung wire na positive. So tinanggal ko. So natanggal na. So may wire na ako. May ready na ako ng wire. Ito. So ito, red wire. Dito i-connect yung positive. Dito yung positive wire, mga ka-viewers. So yun, sinulda ko na. So okay. So tapos yung negative wire, yung black sa gilid side, o kahit dyan basta sa gilid yung negative, dalawa yan portion. So, sa gilid. Okay. So yan, natapos ko na, dumikit na yung negative wire. So ngayon, ibabalik ko siya sa, ipapasok ko siya ulit para mas matibay. Para mas matibay, nilagyan ko ulit ng soldering iron para mas matibay talaga, no? So ayun, tapos na. So putulin ko muna yung, okay, pinutol ko yung sa gitna para may pasok ko yun sa, yan, sa cover ng car charger, para maganda tingnan. So pinasok ko. Shout out pala sa customer ko dito na dito nagpagawa, no? Shout out sa customer ko na taga Malapascua Island. Okay. So yun, pumasok na yung wire. Tapos ibabalik ko siya sa position niya. So wag pong kalimutan mga ka-viewers, sana po mag-share kayo at mag-subscribe sa YouTube channel ko. Ito, napasok na. So ito, so ayan, tapos na mga ka-viewers.
So ayan, final na yan. So ayan. So hindi na mahirapan yung mga magbabangka nito, no? So sa sasakyang pangdagat, magagamit na ito direct to the battery, 12 volts to 24 volts. Yung red, yun ang positive. So yung black, yun ang negative. So ididikit mo lang yun sa battery direct. So okay na yan, makacharge ka na mga ka-viewers. Salamat.